Okay, meron tayong release na Ninja 1000 XX na new design ni Kawasaki. Ang combination niya green tsaka black. Dati kasi all green siya. Ngayon may black yung tangke niya. Yan. Yung green na lang niya, ito nasa likod, sa unahan tsaka sa likod. Bali, activate natin, lagay natin sa computer, ipapa-register natin sa 3 years warranty ni Kawasaki. Tapos i-start na rin natin yung Ninja 1000 SX. Okay, kaka-start lang kaya hirap pa siya i-start ngayon. Yan, mataas pa yung minor. Dapat painitin muna natin bago natin i-rev. Habang pinapainit natin, i-register na natin sa warranty. Ito yung saksakan. Tapos i-on natin. Yan. Tapos pasok tayo sa apps ni Kawasaki. So pag ni-register, mawawala tong check engine nya. Okay, okay na yung minor nya, mababa na. Pwede natin i-rev. Sound check natin. Lakas. Okay, activate na natin. Ipasok natin sa system. Encode lang natin, guys. So na-register na natin. Yan, 0 mileage sa PDI nya. Okay, natanggalan natin yung check engine nya. Yan, register na kasi siya. Registered. Okay. Ito sir, dalawang susi to. Ayan. Okay. Tapos ito po yung battery. Tapos yung tools andito. Ito lang po yan. Lalagyan lang natin yung upuan. I-start natin. Bali, meron siyang mobilizer, sir. Kahit ipa-duplicate mo to, kailangan may chipset. May chipset kasi to. Hindi gagana. Kaya dapat ingatan po itong dalawa na susi na to. Yung pong may ilaw na yun, mobilizer. Hindi basta-basta anti-tap itong may chip po siya. Sa mga 650, wala kasi yan eh. Pag start, sir, ito, ibaba mo lang siya. Yan. Hazard. Yan. Ito po hazard. Signal, ito, sa likod po, sa unahan, dito po sir, yan, sa kabila. Lagi nakabukas yung ilaw, LED, LED rin po yan, yung signal light. Passing, yan sir, yan. Pag i-high mo siya, yan. Tapos, signal light, left side, working naman sir. Yan, sa likod. Right side, ito sir, yan. Sa unahan sir, working naman. Busina, try natin. Yan. Ito sir, busina. Ito. Pag signal light, diba? Igagano mo lang siya. Click mo lang. Yes po. Hazard. Yan, pipindutin mo lang. Isang click. Pag ibabalik, ipapatayin, start mo lang. Tapos ito yung cruise control. Yan. Okay. Mode, naka-road mode siya. Hold mo lang matagal, pataas, sports na siya. Pag ibabalik mo, road lang, down siya, down. Tapos ring. Try natin ulit. Tatlong option lang sir. Tatlo lang. Ano na lang tayo? Road lang sir. Sorry, rain tayo, rain. Rain, gusto mo? Sige sir. Para low power. Odo sir, 0. Pagpapalitan mo yung viewing, pipitin mo lang to. Yan, trip A. Pipitin mo yung reset. Yan, nare-reset na siya.
Trip B, pindutin mo lang yung reset. Yan, 0-0 na ulit siya. Yung lean, kung kalari, ito, naka-left siya, naka-side stand, kaya may ganoon siya. Pero kung mag-banking ka, mag-kulay pula pa yan, kung ano yung sagad. Max lean, yan po. May 15 degrees, yan. C dito 0 kasi napagano po tayo. Tapos dito, sa battery, yung sa baba naman, ito po pipindutin, yung mode sa baba. Yan, kilometers per liter, nakita average per liter, range kilometers, average speed, total time 19 minutes na siya nakabukas. Battery volt, yan po, may voltmeter siya. Ito standard sir, pag 11.5 bababa, low bat na yung baterya mo. Wala to kasing kickstart sir, di ba? Kaya battery talaga nagpapaandar dito. Palit na yan. Oo, palit na yan sir. Or low bat lang. Kung hindi na check sa na paandar sa charge lang, palitan ng baterya. Pero taon naman yan sir. Swerte na yung pag 1 year na yung battery. 1 year palit na talaga. Swerte na yun sir, nakakabot ka sa Opo, swerte na yan. Tapos ito yung temperature sir, 100 degrees na siya. Bububukas na yung fan. Yan. Pag na-reach na yung 100 degrees o 101, yun, magbubukas na yung fan. Pag bumaba na sir, mamamatay ulit yung radiator fan. In case na magpa-park ka sir, hintayin mo munang mamatay yung fan bago mo siyang patayin. I-off yung engine. Yan sir. Ito, maandar pa sa sir. Mararamdaman natin. Opo. Yan sir, wala na. Pwede mo na siyang patayin. Yun lang. Ayun po. Wala rin, magpa-park sa bahay o sa mall. Ito yung oras sir, tama naman siya. Gear indicator nandito. Itong EBS, mawawala na to kapag tumakbo ka na. Set lang natin yung RPM mo hanggang 6,000 RPM. Di ba 4,000 ang dapat muna? 6,000 sir. 6,000 pwede na. Oo sir, kasi pag 4,000 masyadong... Baba naman. Oo. Pagpapalitan mo tong yung background ng kulay ng TFT mo, hold mo lang matagal to. Ito puti, ito black naman. Pwede rin dito pumindot para lumabas tong option. Pwede rin select, hold mo lang matagal. Mas madali dito sir eh. 6,000 RPM lang natin. Set natin para ano. Pag 4,000 masyado mababa sir eh. Yung ito Kawasaki quick shifter, on and off siya. Mobilizer, on na lang natin. Rider mode yan. Pag ibabalik mo siya, reset. Display and sir. Mode. Yung mode to sir, kung ano yung, may iba siya yung ano niya, design. Doon lang tayo sa type 1 para medyo malaki. Mabilis tingnan. Date of clock, okay naman sir. In Bluetooth, may apps to si Kawasaki, pwede mo i-download sa Play Store. Tapos kung may tumatawag, makikita kung may tumatawag sa cellphone mo. Malalagay lang ng indicator. RPM sir, ito lang 6,000. Maximum sir. Pero kung pwede ka na mag-ship, 4,000, 5,000. Pero yung maximum is 6,000 for 1,000 kilometers. Pag change oil, yun, pwede na 8,000 for break-in period. Any speed, walang problema sir. Ito sir, itong windshield na bababa siya. Yan. Ito po yung pinakamataas. Oh. Dito lang sir, pinupush lang. Pagpatay sir, ito lang po, proper. Pagbukas ng tangke, yan po. Pag sarado. Masugada sir to eh. Yan. Pwede rin alisin, pero kasi parang naninikit eh. Masugada yung pinipisil para smooth. Okay. Yung PSI po sa harapan is... Ano ba to? Diba po? 36, yung likod po 42. Okay. Hangin po. Pero, opo. Tubeless naman sir yan. ABS front and back. Dual disc brake. 6 speed, 1 down, 5 up. Sample sir, pag naka-side stand, tas naiwan mo naka-side stand, tas nagpremera ka, binitawan mo yung clutch, mamamatay siya. For safety. Okay. Baka kasi magulat ka eh. Or pag kulari, ini-start mo, dinadown mo tong engine on. Pag naka-premera, naka-side stand, hindi siya magpa-power. Hindi mag-start. Opo. Engine,
oil, kung ano yung level o gano'n nakadumi. Pag naka-size stand, hindi po siya makita. Pag naka-center, may level po siya. Saan dapat? At dito lang, sir. Yan, dito. Yan ang full. Opo. Yung ano lang, normal lang, sir. Okay. Opo. Dito lang yun. Oo, opo. Yung oil filter, nandito, sir. Yan. Nakikita mo, sir? Yan. Yan, sir, doon po. Okay. Yung pong itim, nakita mo, sir? Yun, okay. Opo. Tapos radiator guard, sir. Oh, yun ang dapat. Oo, sir. Tapos slider. Slider. Oo, palagay ka slider, sir. Dito yan, ano? Opo. Dito. Kahit dito lang, sir. Dito importante. Oo, sir. Tapos ito, sir, at dito po yun sa upuan, sir. Ito, sir, yung pinaka... Ilagay natin sa pinakamalambot. Tama lang. Okay. Kung ano na yung setting niyan, sir? Kung ano na yung setting na lang? Yan, sir. Yan, sige. Para mas mababa siya. Okay. Sige, tama. Pag mas malambot. Yan, sir. Pag yung high, yung pinakamatigas eh. Upo siya, oo. Opo. Sige. Lagyan na natin yung upuan, sir, no? Sige. Yan, sir. Yan. I-click ano mo lang. Pipihit lang. Tapos hila, sir. Hila. Oo. Tapos pagbalik, yun. Sir. Video ka sir, ha? Ay, yan lang. Oo, para nakita kung... Okay. Oo. Bale, height ni sir, 5'7". Abot naman ni sir. Sok na sok, sir, ha? Shoutout pala kay Sir Paulo. Thank you, sir. Taga Imus. Siya yung nakakuha ng Ninja 1000 na 2022. Combination niya is green and black. SRP 697,500. Down payment is 199,000. Tas 1 year and may 1 year and 2 years, 3 years para sa monthly payment.